Hello guys! Medyo mainit. Ngayon, sa video na to, ako ay mag-review ng Into It products. Yung face powder and yung blush nila. Nabili ko siya ng 629. Dating 699 kasi naka 10% off. So, ito yung kanyang itsura. Diba ang nice ng color? Parang peach pink. Tapos transparent yung likod. Yung pinili kong kulay is 02 warm beige. Into It All Control. All Control and Oil Free 2-Way Foundation. Extra Cover SPF 25. Yung direction dito, apply the foundation to the face and neck using the sponge provided. Use the sponge dry for natural and moderate coverage. Use the sponge damp for extra coverage. Then yung blush is this one. 359 na lang. Before it's 399. Yung shade niya is pwede ko pala buksan. Pero anyway, ito muna ang powder. I-review natin. So, ito na yung itsura dito sa loob. Ganda nung mirror kasi ang lapad. Like, maganda yung kanyang packaging. Gusto ko siya. I like it. Ngayon sa face ko, moisturizer. Pawis na ako init dito. Moisturizer ng Olay. Medyo sticky kasi yun. Pero I like it. Tinted na siya. So, medyo may konting kulay. So, gagamitin natin to. Gusto ko siyang gamitin ng dry muna. Then, babasain ko na lang after. Try natin dito sa side yung dry. Wala akong nilagay ng foundation na tinted moisturizer lang. And, yun lang. Tinted moisturizer. Saka aloe vera na gel moisturizer. Kahit hindi ganun foundation, best. For me, kasi ayan yung kabilang side. Oh, naka-cover niya. Ang pula-pula. Ano nga ito ilaw? And medyo mas natural yung light. Ayan siya. Sa dry na sponge. Without with. I like the finish. Gusto ko yung kanyang finish sa face. Ganda. Ngayon, babasahin naman natin itong sponge. So, tingnan natin which is better in wet sponge or dry. Wait lang. So, ito na wet na siya. Sabi rin pala dito, waterproof. Silicone-treated powder to be waterproof and long-wearing. Contains light diffusing ingredients for a more natural and radiant look. Tapos, two-way. Can be applied with either a damp sponge without shaking.
sabi dito? Pag dry, for natural and moderate of coverage. This is sponge damp. Extra coverage naman pag damp ang sponge. Wait, without natural light lang. Natural light lang tayo. So bright. Ayan yung so, ito yung wet application. Itong powder. Parang ganong pagkakaiba. For me. I don't know. But wait lang. Mas malapit na yan. Either both or dahil medyo wet na rin yung face ko dito dahil sa sweat, sa pawis. So, parang pareho lang. Either way, maganda siya. Cover niya yung cover niya yung mga redness. Pero mas natural looking siya pag wet application mo. Kasi parang hindi ka nag-powder. Parang sink in na lang siya. Mas wala siyang streaks ng pag naglagay ka ng powder. Ganda, like it. Ngayon, let's proceed sa blush. So, ito siya. Sheer Matte Blush SMB 03 Strawberry. A fine powder blush, waterproof and long wearing, soft and smooth. True color, easy to apply, comfortable to wear, contains moisturizers, honey, and vitamin E, no nail, no fragrance. So, ayan siya. Ganda ng packaging niya. Transparent. Hindi ko siya itatap para makita ko kung gaano siya ka-pigment. Diba? Nakita na agad. Ganyan lang. Sobrang medyo litaw na. Natural lang. Kisay-kisay yan. Ito mo. Sinasama ko yung nose kasi di ba uso ngayon yung drunk blush. Wait lang. Okay siya kahit yung powder, kahit hindi ka na mag-apply ng foundation. Mas full coverage siguro pagka nag-apply ka pa foundation kasi two-way cake na to eh. Oh. Two-way foundation. Sorry. Parang it serves as foundation na rin. Kahit hindi ka ng foundation and concealer for this. Pero kung medyo kakinis-kinisan ka, pwedeng hindi na. Ngayon naman, itong brow powder, bago din. Kumata. So, 341.75 na lang. Dating 379. Ngayon lang ako napabili ng marami sa Intuit. Before, yung highlighter lang at saka parang cheek tint. Na, nung high school pa ako or college, ginagamit ko na. Pangit lang din. Tignan natin tong may maingi sa loob. Ayan o. Pinili ko yung smoky brown 03. Then, ito yung applicator. Tsura niya. Manipis lang. Sabi dito, long wearing din. So, lahat sila long wearing. Tingnan natin. Water resistant.
Smudge proof, easy to apply with slim applicator. Pantay vitamin E. Yeah, hindi ko mabasa yung iba. Ito lang yun, rather. Concentrate lang sa likod, sa tail. And then, just follow. Yun. Wait, may nalaglag. Ganun talaga na salamin niya. Ang laki. Pawis-pawis ako kasi medyo may sa kwarto na to. Look at how air can. Hindi ko lang paano ko siya mabablend. Walang pang blend. Kamay. Wait lang. Dito sa kabila. Wala siyang pang blend. Sa kanya, wala siyang pang blend, guys. Hindi ko siya alam paano blend. So, kailangan ng spoolie. Separate spoolie. Pero, bumili ako ng dahil makapal yung aking kilay, bumili ako ng clear na Pro Lash Mascara and Base. Sorry, guys. Pang lash pala siya. Hindi siya pang brows. Kulit. Pro Lash Mascara and Base. Lengthens and strengthens, thickens the lash. The lash, not brows. Pero okay lang. Clear naman siya, so pwede naman siguro siya sa brows. Lengthens and strengthens, thickens the lash. 269 na lang. And dating ako na natanggal ko. Tinanong ko si ate, ba't sabi ko ba't ang mahal niya? Kasi nga maganda yung products nila. At saka from Japan pala to. So yan, tatap ko lang siya nito. Tatap coat ko lang. Bushy brows lang tayo. So, parang dark. Para lang mag-hold. Pero parang hindi siya na-blend. I-hide. Patungan ko na. Pero ang ganda ng finish nung nitong powder. It reminds me of yung L'Oreal, yung True Match Foundation 2-way powder. Parang ganito din siya yung medyo black. Natutuwa talaga ako sa packaging niya. Handy. Tsaka, ang ganda. Natin ng konti lang yung bata. Para lang may balance. Ito lang din gamit ko. Hindi ako bumili ng lipstick nila. So, kaya ako naman ganyan. So, tingnan natin siya. It's, 445. Touch up lang natin. Ay! Pwede ko itong gamitin pang contour. Hindi ko pala swatch at kamay ito, no? Ayan siya. Ay, hindi siya bukod agad na siya. Ayun, no? Ito nyo. Hindi, correct. Ay, alam nyo, direkta na lang natin to nose. Sa nose. Oh. Diba?
Wale. And then, scratch it. So, yun na. So, let's see hanggang ano oras itong mga tong waterproof glue na kina-claim nila. And, yeah, waterproof, long wearing. Let's see. See you again. See you later. Hi guys, I'm back. And it's 7:20. No, mali yung orasan. 7:20 na. So, ito na yung face ko. Makikita nyo, nandyan pa yung blush. Yeah. Yung blush. Pero yung sa nose part, medyo oil na, tsaka ang kintab na. Kasi, pinapawisan ako dyan. And dito sa noo, yan, nag-fade na. Pero sa pisngi, which is dry part, nandun pa rin. And yung kilay, intact pa. Kita mo naman, nandun pa yung kulay. Need to retouch lang para bumalik ulit sa dati kanina. So, I really recommend yung kanilang blush powder tsaka itong pangkilay. Maganda siya. But for 3 hours pa naman kasi. Kaya, pero hindi naman kayo kasi hula like 24 hours. Diba? So guys, that's it for my review. Hope you like it. And stay tuned for my next one. Bye!